Sino ang unang presidente ng Pilipinas? Si Juan, si Emilio Aguinaldo. Wrong! Wrong! Oh, kanang green mo ni sakto? Dasunod. Red ka, red! Sinong pumatay kay Magellan? Ay! Ako lang buta na! Absent ko na para. Ay, pawahim ta nino. Si Kuan? Lapu-lapu. Ay! Sino ang utak ng KKK? Timpang karaan karatis yan. Kulinaryo, Bini? Dili. Oh, dali ako. Andres Bonifacio. Kabulok-bulok ka na. Andres Bonifacio. Ayaw, dirite. Ade oh. Oo, ito, mo. Si Kuan. Ay, pangan. Lain Mo pa. na kay baskulahon mo suyo madinta nanos banit ka. Si Kuan, si Kisa geto igailog sa Kuan ni Aguinaldo si Kadugan! Ayaw, tupag. Ako? Ala, napang ko, napang. okay na to. Mana? Ha? Otrohon pa? Lain na ito, lain. Saan ang galing ang pangalan ng Pilipinas? Galing ang pangalan ng Pilipinas. Sa Pilipinas. Asa mo dahil? Saan ang galing? Sa Kuan. Sa Kuan sa mga Hapones, Saan ang guyan? Okay, muna. Saan ang galing ang pangalan ng Saan ang galing ang pangalan ng Pilipinas? Google! Bulok. Google na wey! Resulta si... Google mo tamang sa dami niya pangalan. Muna, resulta si silpon. Da, paiskulahon mo sige magtangag og papel. Lain. What is considered the earliest form of writing in the Philippines? What? What is considered the earliest form of writing in the Philippines? What again? What again? Para ba? What is considered the earliest form of writing in the Philippines? Sabi niyo, sakit rin. Pulpen. Mali. Ay, katong kuan. Okay, sa te. What is considered the earliest form of writing in the Philippines? Kato bitong na balibos manok te nya. Nay murag ba? Tataka lang gamit. Tataka lang gamit. Ano? Nagbugno naman mo. Tansiran? Hindi na pa sirtus pa. Napangaraw ko. Ay, ugot na. What is considered the earliest form of writing in the Philippines? Philippines. 3, 2, 1. Puling ba? Obol. Balik. Yeah. Who created the designs for the Philippine national flag? Ha? Who created the designs for the Philippine national flag? Si Kuan. Kasi nagawa sa design sa Pilipinas. Kisa? Si Kuan si Tuan. Sa tayo babae man na. 2, 3, Di. 1. Nakuha, oy. Daka, bagay ko. Kung yan ni magay sa eskwela, di na ako eskwela. Who created the designs for the Philippine national flag? Si Kuan. Matay din, malagi ka pang utanahay. Si Kuan.
2, Marcos. 3, Kamara. 3, Who created the designs for the Philippine national flag? 3, 2, 1. Zilan. Ay, kabulok ka. Kabulok. Sunod te, sunod. Name of the oldest Philippine city. Hoy! Kanak, sa'yo na kayo. Sa te? Ulit-ulit na naman eh. Name of the oldest Philippine city. The oldest? Oh, Adaan nga. Oldest Philippine city. Kuan. Name of Name Pinakatigwa of ko the naman si Te. oldest Philippine city. kuan. Kawit. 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 Name the oldest City. Philippine Kawaan, city. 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 Name the oldest. City Mall. Sipo ko riya. Oldest Diri oh. Philippine city. Oh, Philippine City man. Manila City. Ano na? Isa na. Unsa di ay? Cavite mo ko. Cavite. Ako, kumawa ka na. Then, Eh. name of the oldest Philippine city. Cebu City. Cebu City. Sige te, sige te. Pinaka-unang city sa Pilipinas. Cebu City dai pinakauna dai. Sige. Pag-resize, city na dito. Line. Who is the first editor of La Solidaridad? Ako! Base auditor? Si Kuan. Si 3, 2, 1. 1. Siya po nato ano eh. Video eh. La Solidaridad. Tara nga, video ba? Who is the first editor of La Solidaridad? Patay ka ng urod. La Solidaridad. Si Rizal, di si Rizal. Mau na kay pa. Kita ako. Ay, gano'n sa video. Kita. Host. Who is the first editor of La Solidaridad? 3, 2, 1. Grabe. Ha? Ano? Ano? O ikay pangutana na po te. Kanang Ikaw pangutana, te, kanay mo, ha? Bisog na Kanang imo pangutana. pangutana. What is your source of income? Sukmi ni mama. Dali mo diha kay kalubot na rin. Magkuli-kuli lang tayo pangutana. Sige. Okay, pangutana ya. Bela katuig si Duterte ni Lincoln sa Pilipinas. Unom ka tuig. Wrong. Ay grabe, unom ka tuig diling ko ba barang-barang. Wrong. Wrong, oy, wrong. Sakto. Takto. Ano ba? Di, oy. Grabe di kapalutan lumutan. Palutan. Ikaw na ba yung pangutana? Okay, pangutana. Bisog na. Ay, ikaw. Awe. Unsa may paborito pagkaon nimo nganong naparihan nimo kulang? Eh, talaga mo. Brown chocolate. Brown chocolate. Kung nakakaibalikan sa imong ex, kinsa man? Hala. Hala karon. Parang medyo be. Kung musugot, tanan. Dayali diri sabat daliri. Ako pangutana si Tori be. Sorry. Ungo. Salamat ka ng video. Yung puti ko. Apa ito naman? Taro nga. Pangutana ba? Uy, tarong ay. Si Tori ay nga. Haram! Ano na tayo? Sa pleasure mga pare ko sa park to, no? Unsa ng taning na ako? Sa sadya si mga pangutana pa rito. Yan, naunsa may taoning. Ano nila mga putana, oy. Huwag ka na buhay, pabitaw ka, pero mong Salamat na naumulto kayo. na. Nulit na ako mag-skincare. Puti.